Magandang hapon mga ka-taker. So ang lakad natin ngayon ay hindi pala, magmumotor pala tayo. Pumunta tayo ng Barangobong, Tayog, Pangasinan para makipalanit. So andito tayo sa may sentro ng Balongo ngayon. Kukunin muna natin yung reseta ni Kumari sa may farmasya, tapos magpo-proceed na tayo. Nakapag-gas na rin tayo. So kita-kits sa Barangobong, Tayog, Pangasinan. First time nating pumunta ron. Let's go. Sir, shout out. Shout out kay Sir Salvador. Idol, shout out. O sige, Idol. Pasok mo. Pasok mo. Ingat, ma'am. Hi, ma'am. Good afternoon. Sige, ma'am. Okay, nandito tayo sa may farmasya ngayon. Nakalimutan natin yung reseta ni Kumari noong nakarang araw. Oh, ma'am. Salamat, ma'am. Oh, ma'am, pa-signature lahat tanjok. Okay, nakuha na natin mga ka-taker yung reseta. Let's go na. Dadaan tayo dito sa may crossing palabas. Hello, ma'am. Palabas sa Pugaro. Shout out kay ma'am. Bigyan nga natin ng sticker si ma'am. Let's go. Hi ma'am, shout out. Pamigyan ka sticker ni ma'am. Thank you. Atin ni sir. Thank you, thank you. Sige ma'am, ingat. Let's go mga ka-taker, boom. Sinusundan natin si Iske ah. Habulin nga natin. Si Iske ata to eh. Alright mga ka-taker, boom. Let's go. Dinagdagan na natin yung gas para kahit papaano pwede nating birit-biritin slightly. Slightly. Barangobong, Tayog, Pangasinan. Shout out. Via Santa Maria tayo mga ka-taker, boom. Santa Maria, Pangasinan. Diretso na tayo sa may barangay hall mga ka-taker. Daming kambing oh.
Let's go. Uy, one way oh. One way. Ayun, pinapaganda na nila tong kalsada mga ka-tiker sa wakas. Suabe na yung patakbo rito kapag natapos to mga ka-tiker boom. Grabe nes. Grabe nes, grabe nes. So ginamit pa rin natin tong mic mga ka-tiker. Dahil mas maliwanag pa rin kapag naka-mic tayo kapag mabilis patakbo. Pero pag nakahinto tayo or naka-slow down, nag-krek-krek-krek ang aking mic. Nag-krek-krek-krek. Yun oh. Sabog, tanim. Ayos, sinesemento na tong kalsada. Quality. Quality, quality. Nag-hi tayo kanina kay ma'am sa may tricycle. Sabay bigyan ng sticker oh. Timing. Uy, nasemento na pala dito oh mga ka-tiker oh. Yan oh. Ayos. So meron namang daanan doon mga ka-tiker sa bukid, pero hindi pa simentado dito sa may dulo dahil may almost 1 kilometer, isang kilometro pa galing dun sa amin. Kaya dito talaga tayo sa may thanks bro. Sinemento na pala dito ah. Matagal na kasi tayo hindi dumaan dito mga ka-tiker eh. Kaya nanibago tayo. Pero at least ito, gumaganda na yung mga kakalsadahan ng Balongaw. Ayos. Yan oh. Ayos. Bilis ng panahon ah. So dito rin tayo dadaan mamaya mga ka-tiker boom. Pag uwi dahil mas mabilis dito. Base sa impormasyon nating nakalap mga ka-tiker, bukas na raw dito sa may San Pablo. Kaya malalaman natin ngayon. Ay, sarado sa kabila. Sa kabilang kanto. Ayun oh, tapos na rito mga ka-tiker oh. Wow. Ayos.
Ayos na. So dito lahat yung daanan ng sasakyan ngayon mga ka-take care na manggagaling dito sa may Santa Maria Tayog papuntang Nueva Ecija or Balungaw. Dahil sarado pa yung kalsada, pinapatigas. Okay, dito na tayo sa may tulay ng San Joaquin, Balungaw, Pangasinan. Let's go. Yun, oh. Ayos, simentado na talaga. Oh, cornering mga ka-taker, oh. Ayos. Nice. Simentado na, oh, ayos. Quality. Ito pala yung sinemento mga ka-taker, boom. Kaya pala natagalan na binuksan. Ito, ang ganda na mga ka-taker, oh. Grabe. Yung mga buhangin na lang siguro ang kailangang malinisan para nang sa ganun safe pa rin yung mga dadaan, lalo na yung mga nakamotorsiklo, mga nakasingle. Ganda, men. Ayun, oh. Oh, di ba? Ayos. Oh, quality na mga ka-taker yung kalsada. Kwalidad na, kwalidad. Quality na yung kalsada mga ka-taker, boom. Tapos ito yung ito ang hindi pa. Yun pala yung kalsada pala na yun ang ginawa. So itong papuntang Santa Maria, papunta sa highway, hindi pa siya ginawa talaga. Let's go. Maghanap pala tayo ng pag-isbuan dahil makaisisbo na ako. Ayun sana, oh. Sarap nagpatakbo. Okay mga kembing, slow down tayo pag nakakita kayo ng ganito. Ako, mag full stop na kayo or mag slow down na kayo. Tungahin yung bumaliktad. Ganda ng mga bulaklak, oh. Nakakita tayo ng dito, pwesto. Nag-jingle bells muna tayo. Kaya po. Ganito rin kami nung mga bata kami mga ka-taker. Kahit ang init ng panahon, lumalabas kami, namamasyal kami. Okay, malapit na tayo sa highway. Mula dito hanggang sa highway ay merong 2 kilometro.
Ang layo. Barangubong Tayog. Sa may bypass raw yun eh. Bypass. Pero magle left turn tayo mga ka-take care sa may arko ng Tayog. Pagkarating natin doon, magkakaliwa tayo. Magkakaliwa. Magkakaliwa tayo, tapos hanapin natin yung barangay hall. Barangay hall ng Barangubong. So wagas, nasa highway na tayo mga ka-take care. Let's go. Malapit na tayo mga ka-take care boom. Siguro makukuha natin ng 10 minutes hanggang doon. You know, nasa main na tayo, main highway na tayo mga ka-take care. Ang araw ngayon ay Linggo, Sunday, Domingo. Ay, mag-rides tayo habang malalakas pa ang ating mga tumang. Santa Maria de Pila. You know. Let's go. Lapit na. Kung saan yung maraming tao, maraming bata, dun na. Uy, may mga kan dun, oh, pananim, oh. Barangubong. Ayan na yung arko ng Tayog. You know. At magle-left turn tayo doon sa may bypass. Kaliwa tayo dito mga ka-take care.
Kakaliwa tayo dito. Nandito na tayo sa may Barangobong mga ka-take care. Ay hindi ko pala alam kung dito na. Hahanapin muna natin mga ka-take care po. Go. Sige, papuntang kanan. Check muna natin dito. Kasi hindi tayo makagamit ng Google Map eh. Dahil private mga ka-take care. Private kanto. Private yata. Multi-purpose. Multi-purpose hall. Barangobong kayo. Ito oh. Ito yun mga ka-take care. Yung barangay hall. Oh, may naririnig tayo. Ayun. Yun yata yung birthdayhan. Mismong tapat ng barangay hall daw. Ito kaya yun.